Tuwad, my love, ha, ready to fly. Maraming salamat ha, Alice Style TV. Ikaw yung unang-unang pumasok ngayon sa live ko. Thank you very much. Pag-stream rabe wala. Gwapo o, kadlaw bi. Kadlaw daw pala ginoo. Kadlaw. Pag-stream yard wala, my love. Hindi nga ako makapasok sa stream yard. Ano ako, nahirapan ako makapasok sa stream yard. Maraming salamat ha, 4 million people in the house. Thank you very much. Kadto ka sa Chrome, login ka dito. Nga, naka-login nga ako tapos may hiningi isang password na hindi ko maibigay. May password, ay, may password na hindi ko maibigay eh. Maraming salamat ha, 6 million people in the house. Thank you very much mga kaibigan. Gamit ka lang na account o Ninja mo, gamitin mo para maka-login ka. Ganun ba yun? Ninja. Paano ko magamit sa live yung kung walang min? Harang, thank you very much, Mama Jean Labiar. Hinihingihan kasi ako ng ng password na hindi ko maibigay. Luma na kasi itong cellphone ko, kaya luma na kasi itong cellphone ko. Ma'am Alice Style TV. Kaya bibili ako ng bago. Sana all host. Maraming salamat ha, Ma'am Emily the Virgin. Thank you very much sa pagpasok mo. Sana all host. Hagdan, wala akong hagdan. Elevator lang. Thank you very much ha, Ma'am Emily the Virgin sa pasok. Alice Style Yahoo from Ma'am Jean Labiaron. Alice Style Yahoo. Thank you very much. 7 million people in the house, 8 million people in the house. Thank you very much sa pagpasok nyo. Maraming salamat talaga. Ako po ay natutuwa po at nandito kayo ngayon sa aking live. Mag-ilis ko kadto ka akyat para tudloan ta ka. Sige, akyat ko. Saan na ka mag-ilis? Hindi mo lang ako mapagkantahon ha. Ma'am Jean Labiaron, maraming salamat ha. Emily the Virgin, tambay. Maraming salamat sa patambay-tambay mo dyan, Ma'am Emily the Virgin. Thank you talaga.
Dapat kanta agit ay. Dili gani ko kabalo magkanta. Paano ako magkantahan man? Hindi ka wala magkanta, ma'am, ma'am Ali Style TV. Matamsak, Premier Jinggaling, win, 100 Gcash, last comment. Ayan mga kaibigan, tamsakan po natin si Mami Jing. Ano oras ba ito yung ni Mami Jing? 2 hours pa? 1 hours lang naman ako. Nakatamsak na ako dyan, Ma'am Jinli. 6 million people in the house. Maraming salamat talaga sa inyo. At andito kayo ngayon sa akin live. Maraming salamat sa aking kaibigan dyan na pa-BG-BG lang. Maraming salamat sa iyong pa-BG-BG dyan. Ayun andito yung kaibigan kong si Triple G Mix Vlog. Ayos na ba yung mo, Ma'am Triple G? Yung love life, yung yung cellphone mo, ayos na ba? Naka-log in ka na ba? Maraming salamat malapit na ka na ha. Tuloy-tuloy ka pa rin po yung play mo dito sa akin Ma'am Triple G Mix Vlog, ganun din si Ma'am Podtic Channel. Tuloy-tuloy po yung play niyo sa akin. Hininto ko muna ngayon kasi nag-live ako. Maraming salamat sa inyo Team Rams from Podtic Channel Harang. Maraming salamat. Maraming salamat sa parang harang niyo diyan Maraming salamat Triple G Mix Vlog sa iyong pabigyan. Ayan. Maraming salamat Bidji lang. Sige, maraming salamat Thank you very much. Kahit busy po kayo, nakapasok po kayo sa aking live ngayon. Thank you very much. Tamsak na. Maraming salamat sa patamsak Ingat-ingat po dyan sa work. Huwag po bayaan ang sarili. Para po laging po malakas yung ating katawan sa pag-work. Tambay ko lang to, Erma. Sige, Erma. Maraming salamat sa patambay-tambay. Maraming salamat talaga. Kaman halang permi. Okay Sabi mo Maraming salamat sa patambay-tambay dyan. Ayun si WML Channel. Tawa-tawa si Mama, si Erma. Maraming salamat WML Channel. Thank you very much, ma'am, sa pagpasok mo sa akin. Ayun si Mami Ros. Ayun. Ito nga ba yung sinasabi ko Nandito si Mami Ros Thank you very much Mami Ros sa pagpasok. Sakit yung nalamunan ko. Hapon na ka nag-itis. Kay pang pang umaga ko kanina. Hapon, pahinga na kami karon. Ayun, si Mami Ros. Mabait talaga si Mami Ros. Laging nagpapalipad sa akin. Sana po ay pagpapalain pa po kayo ng ating Panginoon, Mami Ros. At sana po marami pa po kayong matulungan. At sana po ay malusog lagi ang inyong katawan para marami pa po kayong mabigyan ng blessings na katulad ko. Thank you very much talaga, Mami Ros Thompson. Anteros Thompson from Jinjan Alaba. Buti na lang may nag-inform sa akin. Maraming salamat sa nag-inform sa iyo, Ma'am Ros Thompson. Nakakuta na naman po ako mga kaibigan. Pwede naman po ako mag-end. Maraming salamat Triple G Mix Vlog. Salamat sa dikitos. Walang anuman po, Ma'am WML. Magdikit-dikit lang po tayo para tayo po ay magtulungan. Panalo mo yan, Ondoy Ricky. Ay, panalo. Maraming salamat Mami Ros Thompson. Jinjan Alaba, maraming salamat. Tambay lagi. Sige, no problem. Naintindihan kita. Ingat lang po sa work lagi.
Sana all panalo. Tsamba-tsambahan lang panalo ko kay ano, kay Mami Rose. Mahira talaga yung utak ko. Swerte na lang pag nanalo. Yung iba, ang bibilis nila eh. Ako, mahina eh. Tsamba-tsamba pa. Kaman halang permi ah. Sige, sige ah. Maraming maraming salamat ah. Sa concern. Thank you very much talaga. Sige na mag work ka na dyan ah. Ahem ah. Okay na ako at nandito ka na. Okay na ako nandito ka. Masyado ka daw mayayain ng Ricky. Vlogger na mayayain. Kagwapo mo din mahiya. Sino mahiya? Mahina lang talaga utak ko Mami Rose. Hindi ako mahihain Tawa-tawa si Ma'am Jinli. Thank you very much Ma'am Jinli sa support mo sa akin. Thank you very much. Hello Inday Jinjan. Ayan from Mami Rose. Hello daw mga Inday Jinjan from Mami Rose. Alright, sabi ni alright na siya kasi naayos na yung kanyang naayos na yung kanyang tawag account kasi hindi po siya makalagin. Maraming salamat Ma'am Triple G Mix Vlog sa iyong suporta sa akin. Thank you very much. 11 million people in the house. Maraming salamat. Tuhak sir, ayan ang gwapo kong kaibigan from the Philippines, Sir Anya Nabim Vlog. Thank you very much sir sa support mo sa akin sir. Maraming salamat talaga. Madiskarting Bisaya, ayun, si Madiskarting Bisaya. Maganda po itong kaibigan ko na to, si Madiskarting Bisaya dan Tamsak Host. Maraming salamat talaga sa pagpasok mo, Madiskarting Bisaya. Ingat-ingat lang dyan Miguel, shout out sa lahat na mga nandito from Mami Rose Thompson. Ayan po mga kaibigan. Sa hindi pa po magkadikitan dyan, magdikitan na po kayo mga kaibigan. Magbabalan po kayo ng inyong mga link dyan. Bahay nyo, baba nyo, sa mga premier nyo. Libre po yung lapag. Wala pong bayad dito Tamsak Host, ayan, ang maganda kong kaibigan, si Lovely Reeds from Saudi Arabia. Thank you very much Miguel, shout out sa lahat from Madiskarting Bisaya. Magbaba ka po ng bahay mo, Madiskarting Bisaya, para madikitan ka ng ating mga kaibigan na nandito. Anya Nabim Vlog, maraming salamat sir sa iyong support sa akin. Patamsak sa premiere ko pwede. Sige ma'am, ibaba mo lang dito Mami Rose yung premiere mo. Para patamsakan natin sa ating mga mahal ng kaibigan. Kumpare Miguel, shout out Anya Nabim Vlog, ayan. Ismail Explore, Tamsak Sir Ricky. Ayan si Sir Ismail. Maraming. Ayan po mga kaibigan. Ang premiere po ni Mami Jing po mga kaibigan. Andiyan na po. Patamsakan na lang po natin mga kaibigan. Ayan po mga kaibigan tamsakan ko nga ito si Mami Rose. In 3 hours po ito mga kaibigan. Premiere ni ni Mami Rose. Three hours pa po to. Pumpkins for Halloween. Ayan. Matatamsak na po ako. Ayan po mga kaibigan may rin po si Mami Jing po. Mamaya po mga 2 oras na lang po yan. Kay Mami Jing na premiere mga kaibigan. Tamsakan po natin yan. Palablab ng aking munting bahay ay mga kaibigan, lablabin po natin ito si Madiskarting Bisaya mga kaibigan. Baby pa po ito. Madiskarting Bisaya, Miguel shout out. Ayan, lablabin nyo naman po mga kaibigan si Madiskarting Bisaya. Yan ang Bisaya na madiskarte sa buhay kasi sa pangalan niya pa lang. Thank you so much gwapong host. Wow, gwapo sana all gwapo. Agoy, kamusta na mo? Oy, sabi ni Ismail.
Sir Ismail. OTW sa nakapin. Ayan, thank you very much ha. Hello, Indoy Ismail. Buti nandito ka. Salamat sa lahat kagabi. Ayan, sabi ni Mami Ros. Kanina hindi ako nanalo, Mami Ros. Ang aga mo nag ano? Ang aga mo nag live, hindi mo na ako nanalo. Agoy, Miguel of shout out, Ma'am Ros. Mami Ros Thompson from Ismail. Civic Store. On Ismail, baba ka ng bahay dito, please. Ayan na. Sir Ismail, baba ka daw ng bahay mo. Dan Tamsak sa premier full pack jingling. Ayan. Mga kaibigan, ang full pack na daw po si Madiskarting Bisaya. Ondoy Ismail TV Explore. Please, baba ng bahay please. Ayan na Mami Ros. Sir Anya Binlog, andito pa rin. Maraming salamat. Ismail Explore TV, ayan po Mami Ros, anong baba po ng bahay si Sir Ismail TV Explore. Ayun mga kaibigan, andito na yung mga mami ko. Support sa akin. Wow. Maraming salamat talaga sa inyo mga mami. At nandito kayo ngayon nakasupport sa akin. Thank you very much. Sana po ay pagpapalain pa po kayo ng ating Panginoong Diyos at bigyan po kayo ng masiglang pangatawan lagi. At para marami pa po kayo mabigyan ng blessing, Mami Ros at saka si Mami Jinggaling. Thank you very much sa support nyo sa aking live ngayon. Maraming salamat talaga. Panalo mo, Herm. Jinggaling si, thank you very much talaga. Nawag na Ma'am Ros. Miguel shout out, still at work. Ayan mga kaibigan. Mga kaibigan, tamsakan din po natin ito, yung premiere po ni Mami Jing. Ayan po, yung binaba po ni Ma'am Jinli, nakapin po sa taas, mga kaibigan, tamsakan po natin yan. Punta lang po kayo sa kanilang live, mga kaibigan, para kayo rin po ay mananalo po ng mga kanilang pa-games. Kay Mami Ros Thompson at saka kay Mami Jing Galing si, mga kaibigan, punta po kayo dyan sa kanilang live. Dikita nyo na po yan. Para maano kayo sa kanilang live. Makapunta din po kayo. Miguel, shout out sa lahat, still at work. Ingat-ingat po dyan Mami Jing sa trabaho. Triple G Mix Vlog, thank you very much. Thanks Jinli. Ayan. Sabi ni Mami Jing. Salamat Jinli, love from Mami Jing Galing. Shout out Maring Triple G. Maring Triple G. Miguel, shout out sa lahat, harang pa. Ayan, sabi ni Mami Jing. I'm back na, Miguel, shout out sa tanan. Nandito naniud to taninyo, grabe man naniud to mo, oras na, alas 5 na. Miguel, shout out Loves Alice from Ismail TV. Ayun na, panalo mo. maraming salamat Mami Jing sana bigyan pa po kayo ng maraming blessing ng ating Panginoon at magandang masiglang katawan para marami pa po kayong matulungan na kagaya ko na small YouTuber. Thank you very much talaga. Ismail TV Explore, kumpare. Paano kayo magkumpare na kayo Triple from Mama Jing. My love ko Ismail TV Explore. Ayan, my love. Sana may love. Miguel shout out, Jing Galing si. Ismail asa kagikan. Si Rose. Miguel shout out from Jing Galing si. Mari, kamusta? Mari Triple. Sir Anya Navin Vlog. Maraming salamat sir sa suporta. Salamat Mami Jing. Mami Jing Galing, I love you po, sabi ni Triple G Mix Vlog. Ayan. My love Triple G Mix Vlog, I miss you. Ayan. My love Alice, small YouTuber tayo lahat. Ano ka ba? Naging shout out Mami Jing. Ayan. From Alice TV. Alice TV, my love, I love you. I love you. Harang. Ayan, si Ginny Sart. Thank you sa parang-harang mo dyan. I love you all, Team Sisid from Jing Galing si. Thank you very much talaga sa pagpasok niyo mga kaibigan. Harang from Ajin Vlog. Ayan. Grabe busy sa work. Sige Mami, ingat po sa work. Ingatan po ating sarili dahil diyan po tayo yan po ang ating kayamanan. Triple G Miguel shout out from Ginny's Heart. My love ko Jinli Abiaron. I love you. Ayan, sana all I love you. Nagilil ko dahil Jinli. Nagligo-ligo. Miss you my love, Ismail TV. Asa na si Madiskarting Bisaya, mga kaibigan. Adikitan naman po natin yon, mga kaibigan. Maawa naman po tayo, mababa pa po yung bahay niya.
Ayan po mga kaibigan, tapos na po ba kayo magtamsa kay Mami Jing na premiere? Ayan po mga kaibigan, dikitan naman po natin yan, si Madiskarting Bisaya. Maliit pa po yung bahay niyan mga kaibigan. Miguel love shot at all from Ginisart. Pawi na, waiting na pawi. Ayun, ingat-ingat sa pag-uwi Mami Jing. I miss you Horot from Triple G Mix Vlog. Ondoy Ismail TV Vlog, dito na ako gikan sa imong balay. Naghugaw-hugaw ko dito para na kay limpian. 14 million people in the house. Thank you very much sa inyong suporta. Miss you, PD, my loves, Alice. Ayan. From Ismail TV Explore. Hello, Sisi Jinggaling. Love you. Ayan. Ayan na mga kaibigan. Dahil sa YT, kaibigan na tayo mga kaibigan. Nag-I love you na. Hello, Dan Fulpak host sa nakapin. Ayan mga kaibigan. Dikitan naman po natin mga kaibigan. Ito si Madiskarting Bisaya po. Sa hindi pa po nakadikit dyan, dikitan po natin. Maliit pa itong bahay ni ni Madiskarting Bisaya. Ito po yung Bisaya na madiskarte sa buhay. Jinggaling si, thank you very much sa support ma'am. Harang sir, ayan ang aking gwapong kaibigan sa Saudi Arabia. Si Buholano LLTV, thank you very much. Okay lang Ma'am Rose from Ismail TV Explore. Triple G Mix Vlog, maraming salamat ma'am. Madiskarting Bisaya, all print full back na. Ayan, sabi ni Alice Style TV. Triple G Mix Vlog, ay pabidyo-bidyo. Thank you very much sa lahat na mga kaibigan ko na pabidyo-bidyo lang dyan. Alam ko kung sino-sino kayo dyan. Maraming salamat talaga sa inyong suporta sa akin. Miguel of shout out, Alice Style, salamat sa pagdalaw ng aking LS. Ayan, sabi ni Madiskarting Bisaya. Ismail TV Store, kalimbangin mo nakapin pati si Ross Thompson. Maayo kay mata pa ka, dikit na sila. Ayan, dikitan mo yan sir TV Sir Ismail TV Store, si Mami Jing at saka si Mami Ross. Tapos punta ka sa kanilang live at saka marami silang pa-premyo. Sana alam ko matalino ka naman magaling ka. Makakuha ka talaga doon ng limpak-limpak na pa-premyo. Maring triple, unsa na gusto ka bang makabalo og 15 tigtuwad? Ayan po mga kaibigan, si Alice Style TV po. Ano ba to? Premiere ba to? May premiere din po ang ating kaibigan na si Alice Style TV. Ligpit lang ng gamit bago uwi. Sige, maraming salamat Mami Jing. Saba Ismail, kikitong karon harang dancer from Sir Bolano. Ayan, maraming pa kulay-kulay si Mami Rose. maraming to Mami Rose, advance panalo. Ilista mo na yan. May utang ako sa iyo. At kailangan pa advance panalo ko to Mami Rose. Thank you very much Mami Rose. Ayan mga kaibigan, napunta lang po kayo sa live ni Mami Rose saka ni Mami Jing para kayo din po ay mapaliparan, maambunan po kayo ng blessings. Tusukan po natin yung premiere po ni Alice Style TV po mga kaibigan, 3 days na po yan. Sa hindi pa po nakadikit yan, dikitan na po natin yan. Talsik ay tulsok pala sir. Maraming salamat Sir Bolano. Always welcome my love, Madiskarting Bisaya. Ayan. Mari, nasa laging gwapo ko. Jinggaling, take care po, Mami Jing from Triple G Mix Vlog. May labula ng LLTV, Miguel shoutout. Ayan. Ondoy, Ismail,
ipaalam mo sa akin pag nag-ilis ka. Ayan, Sir Ismail, para ano, puntahan ka ni Mami Rose Thompson. Gwapo lagi na kakumpare Ismail TV Explore. Wow, sana all gwapo. Ma'am Ali Style TV, Miguel shoutout din. Sabi ni Sir Bulano. Ayan, Triple G Mix Vlog. Andito pa rin. Thank you very much. Ayun, advance panalo nga. Si Emily the Virgin, andito pa rin. Maraming salamat talaga, Ma'am Emily the Virgin, ha. Okay, Mami Rose from TV Ismail. Triple G Mix Vlog, thank you very much sa inyong suporta. At sa lahat nandito, Miguel shoutout po sa inyong lahat. Ayan, sana all pinakulayan ng Team Diamond. May labula ng LLTV, thank you sa pag-adto sa sa LS Ganiya. Ayan, sabi ni ni Alice Style TV. Maraming salamat, Ma'am Alice Style TV, sa iyong suporta. Bulano LLTV, Miguel shoutout from Triple G. Ayan po si kaibigan kong Ronaika, mga kaibigan. Ronaika din. Thank you very much sa pagpasok, Ma'am Ronaika din. Madamo gid nga salamat sa pagsulod sa akong LS subong. Dapat sa hindi na ako kabalo mag-Ilonggo ba nga tinikal. Yung galing si Buholano LL talaga sa Pravi. Ayun po mga kaibigan, tapos na po kayo ma-discarding Bisaya. Punta naman po natin itong premiere po ng aking kaibigan, si Ma'am Alice Style TV po mga kaibigan. Ayan po. Within 3 days po yan mga kaibigan. Paulanan na po natin yan ng tamsak-tamsak po para support naman po tayo sa kanya. Mami Love from Ronaika din. Triple G Mix Vlog, Miguel shout out from Ronaika din. Thank you very much sa support nyo sa akin mga kaibigan. 15 million people in the house. Thank you very much. Thank you my love ko, gwapo. Wow, sana all gwapo. Sana all gwapo. Ayun, ang aking kaibigan na si Mayet Explorer, mga kaibigan. Ayan po siya. Maraming salamat sa pagpasok. Mayet Explorer, Daguhoy Vlogger. Ayan po, mga Daguhoy Vlogger. Ayan po ang inyong kababayan na si Mayet Explorer po. Maraming salamat sa iyong support sa akin, Mayet Explorer. Madiscarding Bisaya, nandito pa rin. Thank you very much. Kanta na ka, my love, with dance ba? Grabe ka naman. Niliganin ko ka wala magkanta. Nahoya taoy. Tamsak sa nakapin. Ayan, sabi niya Triple G Mix Vlog. Thank you. Host, tambay lang muna, busy pa dito sa inside. Sige ma'am. Maraming salamat at nandito kayo sa aking live. Makita ko lang kayo ay pasalamat na po ako. Thank you talaga. Dan sa nakapin, madiscarding Bisaya, sabi niya Triple G Ismail TV Explorer. Ana Ismiros, patamsak sa premiere at jinggaling si, ayan, sabi niya Ayan, si Chief of DBPSO. Thank you very much, Chief. Andito na si Chief of DBPSO. Patusok ng premiere, guys. Ayan po mga kaibigan, natusukin po natin ang premiere po ni Mayet Explorer po. Buholano din po 'yan. Madiscarding Bisaya dan nasa house nyo, Paul Watts po. Man og dikit murag biko. Ayan, Triple G Mix Vlog, thank you. Andito ka pa rin. Karon lang ko bisita dire. Sige, maraming salamat Ma'am Ronaika din. Nogay pala, hoya my love, abi gani damol na ina. Lods Bulano, Miguel shout out. Ayan. Oy, ang akong gwapang miga si Chip Miga shout out Miga. Ayan, andito na, nakita na kayo ng Miga mo, Sir Ismail TV Explorer. Sir Bulano, way kaluoy, namiya kalag abot na ako. Nakatamsak na pala ako sa nakapin. Ayan. Mga kaibigan, puntahan din po natin itong kaibigan ko na si Ma'am Mayet Explorer. Tamsakan po natin ang kanyang premiere mga kaibigan. Taga Cebu po 'yan. Taga Cebu, taga Bohol. Mga kamag-anak ni Daguhoy.
Ayun po mga kaibigan, tamsakan po natin yan, yung binaba po ni, ni Ana Ismiros, kay Mami Rose Thompson po yan. May, sa po mga kaibigan, may 100 Gcash last comment po yan, kay Mami Rose Thompson po, ayan. Alice Style TV dan na po sa premiere mo from Boholano LLTV, ayan. Migo Wapo, Migo Love shout out, kamusta? Ayan, nakamusta ng magkaibigan. Triple G Mix Vlog, maraming salamat. Lalabs Alice, onas na oy, wala ko sabot. Oy, my loves. Hello mamayit, Migo Love shout out sa imo from Boholano LLTV. Thank you, my love ko, Boholano LLTV. Mayit Explorer, maraming salamat ma'am sa iyong suporta sa aking live. Miguel shout out, Migaw. Asa ka galing, ang tagal mong nawala. Wow, parang kanta. Ang tagal mong nawala, babalik ka rin. Sir Bulano, akala mo di kita masusundan ha? Ayan, sinusundan ka pala talaga, Sir Bulano, ni Chip. Harang, ayun, ang kaibigan ko maganda, si Ma'am Hana Corpus. Thank you very much, Ma'am Hana Corpus, sa iyong pagpasok sa aking live today. Thank you very much talaga. Musta na Lods Bulano from Mayet Explorer, ayan. Lalabs Chip from Hana Corpus M, ayan. Chip, sorry naman. Miguel, shout out sa iyo. Lalabs, Hana, laagan ka. Alam mo na dahilan from Hana Corpus M. Ayan. Alam mo na ang dahilan. Sabi ni ikaw ang dahilan. Ikaw ang dahilan. Ganun ba yun, Hana Corpus M? Ana Ismiros, thank you very much sa iyong suporta. Lalabs, andyan si Boholano, iniwan ako nung dumating ako. Iniwan ako nung dumating ako. Dan Full Pack, nakapin, my love. Ayan, dan na po daw si Alice Style TV. Welcome host. Sige ma'am, Might Explorer. Love Chip, baka sakali matsimpuhan. Sakaling matsimpuhan. Ayan. Migo maoy pa ko oy. Wa pa ko ka move on. Gintabangan ko ninyo. Gintabangan ko ninyo. Nagmaoy. Kahubog. Jing Galing si, thank you very much sa Mami Jing. Sana all na di ay nang gikinoray ha. Kinoray ay. Dan sa nakapin from Ana Ismiros, ayan. From Boholano LTV. Jing Galing at thank you very much talaga ma'am sa inyong suporta. Dala kay ni Mami Rose. Thank you very much talaga. Hala bro, lagot ka kay Chip. Ipapakulong kaniyan bro Ismail. Ayan, ikakulong ka yan sa puso niya. Naunsa naman po ma'am Hana from Ismail TV Explorer. Migo, masanay ka na kasi mawawala pa ako. Sabi ni ni Chief of DBPSO. Ayan, mawawala si Ma'am DBPSO. May pupuntahan siya. Thank you very much sa inyong pagpasok mga kaibigan. 10 million people in the house. Sa mga tumambay simula kanina hanggang ngayon. Maraming salamat talaga. Alstyle TV, maraming salamat sa iyong suporta ma'am. Ana Ismiros, new short upload video Boholano LLTV. Ayan mga kaibigan, napuntahan din po natin ito si Sir Boholano LLTV mga kaibigan, supportahan po natin yan. Ayan po mga kaibigan, si Sir Boholano, ang aming member na gwapo sa Team Sisid, si Sir Boholano at saka si Sir Ismail TV. Ayan po ang mga gwapo na ka-member ng aming Team Sisid. Magaling po yan, sumisid yung dalawa na yan. Kumuha ng perlas, magaling po yan dalawa na yan sa sisiran, sa dagat. Magaling po yan kumuha ng perlas, si Sir Boholano at saka si Sir Ismail TV. Nasa bus na, pauwi na. Sige Mami Jing, ingat-ingat po sa inyong paglalakbay, grabe. Okay lang makulong basta sa puso ni Migabay. Ayan. Ikulong mo na yan, Mama Chip, wag mo nang pakawalan yan. Miguel Love shout out Sir Ricky from Hana Corpus. Miguel Love shout out din po sa iyo, Ma'am Hana Corpus. Mayong gabi dyan sa inyo o mayong hapon o mayong udto. Maraming salamat at andito po kayo sa aking live. Ana Ismiros, OTW po from Boholano LTV. Agoy, mawawala ka pa Miga. Ayan.
Sir Ricky, ayan, tawa-tawa si Ma'am Hana Corpus Im. Agoy, migo, motora ba jud ko? Ayan, ayan na, Sir Ismail TV Explorer. Totohanin mo na. Ikaw nagturo sa amin, host. Ikaw talaga master namin. Master. Huwag nyo nga akong idamay, Sir Bolano. Mabait pa akong tao. Hindi ko kayo tinuruan ng masama. Ang tinuro ko lang sa inyo kung paano maglangoy, sumisid. Yan lang naman tinuro ko sa inyo. Might Explorer thumbs up po from Triple J Mix Vlog. Migo, ala ka ba? Ayan, Migo Explorer, ala ka daw ba? Sabi ni Ma'am Chip DPBSO. Tubagon mo na, Sir Ismail. Madiskarting Bisaya, andito pa rin. Thank you very much. Mami Jing, thank you very much talaga. Kahit na busy pa po kayo sa sa pag-uwi, ay nyo pa rin po mag-message. Thank you very much. Oo, magaling kami sumisid si Ricky. Manguha mi og taong si Ricky. Ayan, magaling to si Sir Ismail. Mga pierla sa dagat, magaling yan. Si Sir Bolano at si Sir Ismail. Magaling si sumisid ng maganda yan si Yost. Ha? Ako? Magaling naman sumisid ng hindi, oy. Hindi po tumitingin sa maganda. Tumitingin lang ako sa mukha. Joke lang. Dan watching sa short video mo, may labula ng LLTV. Ayan, maraming salamat sa support mo, Ma'am Elista TV, kay Sir Bolano. Triple G Mix Vlog, thank you very much. Traffic, naka-stop bus namin. Sige po, Mami Jing. Salamat, Ma'am Alice Style TV. Sokran Katir. Ayan, Sokran Katir daw, Ma'am Alice Style TV. Kasi ang lakas ng tama ng puso ko sa iyo, boom. Ayan, Sir Ismail. Alak ka daw ba? Sabi ni Ma'am Chief of the BSO. Kasi ang lakas daw ng tama niya sa iyo. Ayan. Ayan na. Totohanin mo na yan, Sir Ismail. Tsansa mo na yan. Maraming salamat kay Mami Jing. Lalabs, Alistyle, may shout out from Chief of the BPSO. Ay, parehas dahita, Sir Ricky. Sir Ismail TV Explorer. Afwan, my love, wala ng LLTV. Ayan, nag-Arabic na po sila, mga kaibigan. Hahaha, tawa-tawa si Sir Ismail Explorer. Jingaling si, thank you very much talaga. Grumpy, sa pagpasok mo, Grumpy Baby Bear. Thank you very much. Ismail TV Explorer, Miga, ampalaya ka ba? Sabi, ayan, tubagin mo yan, Ma'am Chip, yung sabi ni Sir Ismail, ampalaya ka daw ba? Ayan. Mapait yun na Sir Ismail, yung palaya. Bakit yun naman? Harang, maraming salamat sa parang harang, Grumpy Baby Bear. Thank you very much. Alice Style TV, my love ko, Chip of the PSO. Hi po, I miss you. God bless and ingat always from Alice Style TV. Triple G Mix Vlog, Miguel shout out from Chief of the BPSO. Maraming salamat sa inyo, mga kaibigan, at nandito po kayo ngayon sa aking live. Ako po ay natutuwa sa galak kasi andito po kayo ngayon sa aking live. Maraming salamat talaga. Kahit busy pa po kayo at oras ng tulog nyo na, ay nandito pa rin po kayo. Nakaantabay sa aking live ngayon. Thank you very much. Migo, bakit? Ayan, Sir Ismail, bakit daw? Bakit ang palaya daw? Emily the Virgin Vlog, andito pa rin. Simula kanina, andito ka pa rin. Maraming salamat talaga. Pakiregards ako dyan sa iyong kasama na magaling umakting, sumayaw at kumanta sa iyong kasama. Lalo na malinaw ang tubig, host. Mga pawikan ang nahuli natin sa pagsisid natin. Sabihin mo, hindi natin. Kasi ikaw magaling eh. Ano yan? Back to work muna ako, mga lalabs. Dito lang kayo support muna natin si Wapo BG lang ako. Love you all, guys. Ayan, maraming salamat, Alice Style TV.
I will miss you all, guys. Minsan na lang ako makikita sa Whitey World. Minsan na lang ako makikita sa Whitey World. Bakit naman? Kaon lagi ko host, pero wa man ko mabusog. Ayan lang. Anong klaseng pagkain yon? Toslocos, ayan ang kaibigan kong maganda, si Ma'am Lorena Hugatin from Davao City po, mga kaibigan. Kapitbahay niya po si President Duterte. Ayan po si Ma'am Lorena Hugatin Dumaman. Magbaba lang po kayo ng yung mga premier, mga kaibigan. Patamsakan niyo yung gusto niyo patamsakan para maglablaban po tayo dito, mga kaibigan. Kasi ang pait ng buhay ko kung wala ka. Oh, wow! Ang ganda ng hugot ni Sir Ismail TV Explorer. Yan. Gusto ko yan, mga hugot-hugot na yan. Ayan na, Mama Chip. Ayan na po yung sagot ni Sir Ismail TV Explorer. Tawa si Sir Bolano. Ito na naman tayo sa caption mo. Ano ba yung caption ko, Ma'am Lawrence? Pinag-inita mo lagi yung caption ko, Nanay Lawrence from Chief of DCSO. Oh, wow, Nanay. Triple G Mix Vlog. Thank you very much. Miguel Love shout out. From Emil de Virgin. Lorena Agutin Duaman. Maraming salamat. Gold Digger Official to. Tamsak. Ayan, si Gold Digger, mga kaibigan. May jacket ka na po. Magbaba ka na lang ng gusto mong ibaba. Chief from Lorena Agutin Duaman. Triple G Mix Vlog. Andito pa rin. Ryan Daliba Official. Yahoo Boss. Ayan. Ang gwapo kong kaibigan. Si Sir Ryan Daliba, magaling kumanta, guwapo. Yan po, mga kaibigan, si Sir Ryan Daliba po. Sa hindi pa po nakadikit yan, mga kaibigan, dikitan na po natin yan. Pwede nyo po yan imbitahin sa inyong live, mga kaibigan, si Sir Ryan Daliba Official. Magaling po yan kumanta. Yan si Bro Ismail, talaga malupit na sumisid yan. Kahit malabo ang tubig, makikita niya yung mata niya may third eye. Agoy, migo, boom. Ayan. Miguel Love shout out everyone. Ayan ang maganda kong kaibigan. Andito na yung hinahanap-hanap kong kaibigan si Ma'am Christine Macarayo. Thank you very much, Ma'am. At andito ka ngayon sa aking live. Maraming salamat talaga. Ako po ay natutuwa at nagagalak dahil andito ka ngayon sa aking live. Thank you very much. Ayan po si Alice Style PB mga kaibigan. Puntahan po natin yan, mga kaibigan. Gold Digger, Miguel shout out everyone. May jacket ka nun si Gold Digger. And po mga kaibigan, tamsakan po natin yan kay Ma'am Lorena Gotenduaman, mga kaibigan. Bye Bolano. Triple G Mix Vlog, andito pa rin. Gold Digger, maraming salamat. Ryan Boss from Ryan Daliba Official. Ingat-ingat yan sa work, Boss. Ryan Daliba Official. Christine Macarayan, maraming salamat. Triple G Mix Vlog, thank you very much. Migo, masasabi mo ba bang bubo ako? Ayan. Migo, masasabi mo bang bubo ako? Ayan, bakit daw? Bakit mo masabing bubo si Chief of the PSO, Sir Ismail? Miguel shout out sa kanina Kusgan si Day Christine. Ayan, Kusgan. My love ko Christine Macarayo, love you. Ayan. Migo Korike, Miguel shout out. Ayan. Miguel love shout out din sa imo, Sir Ryan Daliba Official. Mga kaibigan, gusto pong mag-invite po ng paakyatin si Sir Ryan Daliba po, mga kaibigan. Ayan po, magaling po yan kumanta. At gwapong-gwapo kong kaibigan, si Sir Ryan Daliba Official. Bakit? From TV Explorer, sabi niya Ma'am Chip, bakit daw? Sabi niya ni Ismail Explorer. Agoy, yun lang, Boss Ricky, maluoy. kung ikaw lang ang laman ng isip ko, ayan. Ayan kontento ka na ba yan Sir TV Explorer? Mami ko, Jinky pa 50. Nilagyan ko na ng jacket yan At wala pa rin. Okay? Mayroon na po yung jacket. Panty. Dong Ismail, Miguel shout out. Ma'am Christine, Miguel shout out. Triple G Mix Vlog, maraming salamat. Grumpy Beaver, harang po. Thank you very much. My loves, Alice Style. Alice Style TV, maraming salamat. Triple G, andali lang at may tumatawag sa akin. Wala pa, mag-ano pa ako, isang oras pa. Tapos muna isang oras, 46 minutes pa.
Mga kaibigan, maraming salamat sa inyong pagpasok. Harang po, sabi niya, no? My loves Ali Style from, Triple, ha. Dai Christine from Ismail. Amiga Tintin, guwapa, meet you. Ayan, meet you daw. Sir Bolano, panty, I heard may panty na po. Ayan. Galing, galing. Ayan, magaling ka daw, Chip. Mami Jing from Christine Macarayo. Christine, mag shout out, love, love. Miss you, amigo Ryan from Christine. Okay, salamat sa panty, I heard. Miga, alam mo, gusto ko na ring magiging bulag. Wow, bakit bulag? Love, love, Mami Jing. Ayan. Na all, na ay manawag. Dawa akong amigo ba kay punta kami ng tindahan kay mangutang og bugas kag itlog kag ibis bulad. Migo bakit from Chip Bilibiso. Yan, Triple G Mix Vlog, maraming salamat. Ma'am Christine, mag shout out. Ryan Daliba Official, dito pa rin, thank you very much boss Ryan Daliba Official. Mag live ka ba niya sir, Ryan? Ma'am Chip, Miguel shout out from Christine Macarayo. Sis Triple from Christine Macarayo. Gram BB Bear, thank you very much. Hindi kita ganong maano pero nasa isip ko ay ikaw yan, Gram BB Bear. Host, hindi nga. Triple G Mix Vlog, Christine, ayan. Kasi para hindi na ako makakita ng iba, sayo lang ako kakapit. Wow! Naisipan mo yun na Sir Ismael? Hindi ko ba naisipan yun na? Ang galing ng hugot mo Bulag, bulag ako? Parang ganon. Ang galing ni Sir Ismael ba? Boom! Panis, sabi na. Korpo ba host? hindi. Bibili kami doon sa tindahan. Mabili ng bigas, wala kaming bigas na lutuin pang isang buwan na naman. Naubos ang lakas ko kasi kumain Bugas sardinas. Tayo dito sa Saudi, sardinas, pero ang ating mahal sa buhay, baboy, karni. Di bali, para sa kanila itong ating mga paghihirap. Makita na natin silang masaya, masaya na rin po tayo. Host, Ilara ko. Anong Ilara man? Nanong Ilara sa Bisaya? Hindi ko gano'n maintindihan. Ilara ko. Isama, Ilara. Jingkay 50, thank you very much ma'am sa iyong patams diyan pa BG. Na lang po ako migyan 13 minutes. Mag-isang oras na naman po ako. Tawa Sir Bolano. Relate match ka Sir Bolano Triple G Mix Vlog. Maraming salamat sa suporta mo ma'am. Christine Macarayo, thank you very much. Gin Louis, salamat. Love. Ayan. Gin Louis. Mga kaibigan, sa hindi pa po nakatamsak dyan, sa premiere po ni Mami Jing po mga kaibigan, ayan po. Within po yan, 2 hours mga kaibigan, ang premiere po ni Mami Jing. Puntahan po natin yan. Tamsak na Jai Jinli, ayan. Manok nga lagi dito, host. Pero din sa amin sir, manok at saka buti ngayon may bangos. Minsan may isda na tinitinda, minsan wala. Yun lang. Jingay 50, maraming salamat ma'am. Kumaring Triple from Ismail TV Explore. Kumpare Ismail TV, kumari. Tubag, oy Mari, sabi ni Ismail. Migo, gusto ko maglaro tayo basta wag lang tago-taguan. Ayan. Maglaro daw kayo Sir Ismail. All right, sabi niya all right. Jingay 50, maraming salamat. Bakit? Sabi niya Ismail TV Explore. Maraming salamat mga kaibigan sa inyong support, sa walang sawang suporta kay host.
Ako po ay masaya at nandito po kayo ngayon sa aking live. Maraming salamat talaga sa inyo mga kaibigan. Ayaw ko kasi mawawala ka sa paningin ko. Yahoo! Boom! Ang galing talaga maghugot ng dalawa na ito. Ako, paano ba hindi ko maisipan yung mga hugot-hugot nyo? Kayo na may bulag, ngayon may tawag yun. Nakalimut taguan. Ayaw ko ng taguan daw. Si Sir Ismail naman na tawag yun, bulag. Para doon lang sa kakapit. Wow. Christine Macarayo, maraming regards ako dyan kay Ma'am Roberos at saka kay Ma'am Mingay. Maraming salamat sa inyo sa inyong pagpasok sa aking live. Triple G Mix Vlog, maraming salamat ha. Oh, ha ha ha, sabi niya no, Sir Ismail Explore. Migo, pizza ka ba? Ayan, pizza na naman. Ayan. Tubag na dayon, Sir Ismail. Miga, makipaglaro ka ba sa akin? Ayan, marami kayong hugot-hugot ha. Pinapasaya niyo ako ngayon ha. Christine Macrayo, maraming salamat ha, Ma'am Christine Macrayo. Ayan na, magsagutan na ka dyan. Bakit daw? Pizza, tapos makipaglaro ka ba sa akin? Ayan. Thank you very much ha. Konting oras na lang mga kaibigan. Ano na lang ako. Nasa 10 minutes na lang. Ako yung magpaalam na sa inyo. Bajul taga Bohol, anditong aking kaibigan na doon niya sa Bohol. Yan po ay si Ma'am Bajul taga Bohol po mga kaibigan na sa mga occasions niya, may birthday, binyag, yan po ay nagluluto po. Si Ma'am Bajul taga Bohol. May catering po yan sa Bohol. Jingay 50, maraming salamat ma'am sa suporta. Tamsak na from Bajol taga Bohol, harang pa ha. Ayan. Ate Bajol, gasabi ko. Gasabi ko. Masaya yung birthday ni Ma'am Bajol ba? Nandun si Chip. Masarap yung parang masarap yung pagkain doon. Magkano yung ano doon? Eat all you can. Masarap pumunta doon ah. Thanks Sir Ricky sa pagduaw. Walang anuman po, Ma'am Bajol. Mami Bajol, Miguel shout out. Mag-reply na lang ko mamaya, sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Ayan. Mami Jing, salamat at nandito ka pa rin sa aking live. Ano na lang po ako mga kaibigan. 9 minutes pa po para mag-isang oras na naman. Ang pakiramdam ko talaga isang oras ko, parang 3 oras na ako nandito. Ang tagal-tagal. Asaras Migo, baka nalobat si Migo mo. Triple G Mix Vlog, maraming salamat. Mami Jing, thank you very much. Sige, at diretso kami grocery. Wow. May bili rin kayo ng chicken. Christine Macarayo, okay lang pretty. Oy, no worries. Gadjod. Tapusin ko lang yung Mami Jing, 7 minutes. Ako'y pupunta kami ng tindahan. Christine Macarayo, okay lang pretty. Oy, no worries. Gadjod. Ikaw magkipaglaro ka sa akin. Sana lagi na lang akong taya para hindi ka mapagod sa kahabol. Wow. Ayun oh. Welcome Aherm. Ayan, Mami Jing talaga. Saludo ako sa inyo ni Mami Rose. Thank you very much. Ati Bajul from Ismail TV Explorer. Ayan. Bolano LLTV tomorrow again ha. Ayan. Tomorrow again daw sabi niya ni Ma'am Bajol, taga Bohol. Agoy, migo, boom! Sabi ni Chip. Maganda itong mga hugot-hugot niyo Sir Ismail, he miss you from Bajol, taga Bohol. Migo, pizza ka ba? Ayan, sir, tubag dahin ba? Sir Ismail, pizza ka daw ba? Sabi ni Ma'am Chip. Chingay, maraming salamat. Naanak ko ugma ate from Chip of the Beast. Ayan. I miss you ate, kamusta from Ismail TV Explorer. Sige lang ate Bajol, pasa mo lang sa akin. Kaya lalawin natin yan mamayang gabi. Ayan. Yes Chip, hihi. Bakit? Ayan na, bakit daw? Chip, sabi ni Sir Ismail. Thank you very much. 15 million people in the house. Thank you very much. Kasi kita. Ayan. Ayan na Sir Ismail, crush ka daw ni Chief of the BBS. Ayan. Galing ni Inday Jinli.
Mami Rose, thank you very much Andito ka pa rin. Thank you very much. Bula no na i-repair mo na i-repair mo pa 'yun. Oy, di lang sa Bohol host, abot pa sa Cebu. Agoy, ayan. Maganda itong mga hugot-hugot. Ati pailan na to imo para ugma. Ayan. Mamba Jol, final na daw po, final na daw po ba yan? Sabi ni Chip. Maraming salamat sa inyong mga kaibigan ko, sa aking mga ka-YouTuber. Thank you very much sa inyong support. Ayan, si Yo Mars channel ko siya. Thank you very much, ma'am. Damogin nga salamat sa iyong pagsulod. Maraming salamat. Damogin salamat Bajol Tabol, yes, Chip. Ayan, totoo lang daw yan. Alis na tayo to. Ano lang, 4 minutes na lang to. 5 minutes. Kumita na naman ng 230. Miga, may crush cab. Anong crush cab? Crush cab. Okay, Tiba Joel. Mars channel ko lang siya. Maraming salamat Bakit? Mars, yo, from Christine Macarayo. Ayan, mga kaibigan. Maraming salamat talaga sa inyong suporta sa akin. Ako po ay natutuwa sa galak at nandito kayo ngayon sa aking live. Hindi ko akalain na nandito po ko ngayon sa aking live. Akala ko mag-isa lang po ako. Nagkamali pala ako ng akala. ako na nakalo ni mo, Sir Ricky. Wala na akong buhok pag kinuha mo to. Wala na. Pang ano lang yan, pang display lang yan. Wala na akong buhok Kalbo. Pag hiningi mo ba to, wala na ako. Dalain nag-uli ni mo Sige. Binirthdihan niya, Sir Ricky. Ayan, binirthdihan. May pa-birthday ka pa rin hindi pa rin tapos yung birthday mo, Ma'am Bajol. Ayan mga kaibigan only 2 minutes na ako at ako'y magpaalam na ulit sa inyo Christine Yo from Mars channel Kalansa. Kita na bitaw ni sige ana imo her. Meet ko Sir Habi si sige Ma'am Jinli. Thank you very much Mars channel. Thank you very much Jinli from Mars channel. Hindi pa kasi wala pa message mo Ayan. 2 minutes lang ako mga kaibigan at ako'y magpaalam. Maraming salamat Mars channel Kalansa sa pagbisita mo kahit busy po kayo dyan. Thank you very much. Sa mga aking kaibigan na pa-BG dyan, thank you very much talaga sa inyo. Alam ko kung sino-sino kayo dyan. Maraming salamat talaga. Me too, nakamute kanina pa. Ayan. Maraming salamat talaga sa inyo mga kaibigan. 1 minuto na lang po. Ati, mag-live ka pang lipstick aron. Magamit to nimo hatagan pataka. Atot magwapa ko Chip Triple G wapa namang jud ka ati mo samot ka. Mga kaibigan sa lahat po nandito ngayon sa aking live, maraming salamat po oras na po ng aking pagpamaalam ulit. Sana po sa aking live na ulit ay andun pa rin po kayo. Maraming salamat sa inyong suporta. Sa lahat po, hindi ko na po kayo isa-isahin sa suporta nyo sa mga pa-BG kong kaibigan. Sa nag-share po ng blessings sa inyo kanina kay Mami Rose at saka kay Mama Jing. Thank you very much mga kaibigan. Ako po ay magpaalam na muli sa inyo. Ingatan po natin ang ating sarili po dahil yan po ang ating kayamanan mga kaibigan. Ingat po sa ating work and God bless po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye.